Welcome to BIR Matters Guide. Ang topic natin sa bidyong ito ay kung paano mag-fill out ng BIR Form 1700 or Annual Income Tax Return for Individuals Earning Purely Compensation Income. Ang form na ito ay ginagamit ng mga employees from government at private sector na earning purely compensation income. Pag sinabi po na purely compensation income earner, meaning walang business ang isang employee. Pag ang employee ay at the same time may business, ang tawag sa kanya ay mixed income earner at hindi na purely compensation income earner. Ang mixed income earner na taxpayer ay gagamit naman ng BIR Form 1701 para sa pag-file ng kanyang annual income tax return. So for this video, ika-cover lang natin ang purely compensation income earner na taxpayer. Sa pag-fill out po ng BIR Form 1700, dapat mayroon po muna kayong BIR Form 2316 or ang Certificate of Compensation Payment and Tax Withheld. Ang BIR Form 2316 ay binibigay ito ng mga employer sa employee after ng taxable year. Ayon sa Revenue Memorandum Circular No. 50-2018 na inisyu ng BIR, ang Form 2316 ay dapat maibigay ni employer sa kanyang employees not later than January 31 after the close of the calendar year. Bali, kung ang covered period ng 2316 ay year 2020, dapat nasa iyo na ang 2316 hindi lalagpas ng January 31, 2021 para may sapat ka na time para ma-file mo ito on or before April 15. Ang Form 2316 ay hindi na yan i-fill out ng buo ng employees kasi ang gumawa niyan ay ang employer or kung sino man ang in-charge sa accounting ng employer. Ang tanging gagawin lang dito ni employee ay permahan ito at lagyan ng information regarding sa kanyang valid ID or pwede din information ng kanyang sidula. Importante po ang Form 2316 sa pag-file ng Annual Income Tax Return kasi galing dito ang ilalagay mo na data sa BIR Form 1700. Ang kailangan mo na data dito sa BIR Form 2316 ay ang personal information ng employee, personal information ng employer, at itong information sa Part 4A or ang summary ng compensation mo during the taxable year. Madali lang po mag-fill out ng BIR Form 1700 kasi sa paglipat ng information galing sa 2316 papunta sa 1700 ay kukunin mo lang ang data sa 2316 like yung amount galing sa gross compensation income papunta sa gross compensation income sa 1700. Like yung amount naman sa non-taxable exempt compensation ng 2316, ililipat mo naman doon sa non-taxable exempt compensation sa 1700. Bali, ililipat mo lang siya doon sa kaparehong term or halos kaparehong term. Another rule to be observed ay sa paglipat ng amount from 2316 to 1700, sa paglagay ng amount sa 1700 dapat always start sa right side. Kasi kung sa left side ka mag-start, baka ma-interpret like ang 500,000 mo na compensation magiging 50 million. Sa paglipat ng amount sa Form 1700, hindi na po gumagamit ng centavos. Bali, kung ang amount galing sa 2316 ay 500,000.49, ililipat mo siya sa 1700 as 500,000. Kung ang amount naman galing sa 2316 ay 500,000.50, ililipat mo naman siya sa 1700 as 500,001. Bali, kung may sentabo na 49 or less, i-drop down to 0. Then, kung may sentabo naman na 50 or more, i-round up mo into 1. Another rule dito ay dapat sa pag-fill out nyo sa mga information ay in capital letters using black ink. So, punta na tayo sa BIR Form 1700. So, ito po ang page 1 at ito naman ang page 2 ng 1700. Ang form na ito ay may 6 na parts. Ang part 1 ay para sa background information ng taxpayer filer. Then, ang part 2 naman ay para sa background information ng spouse ng filer. Then, ang part 3 naman ay para sa total tax payable. Then, ang part 4 ay para sa details of payment, kung saan ang nag-fill out dito ay ang Revenue Collection Officer ng BIR kung saan ka nagbayad o ang bank teller ng Authorized Agent Bank kung saan ka nagbayad. Ang part 5 naman ay para sa computation of tax and
Finally, yung Part 6 ay para sa Schedule of Gross Compensation Income and Tax Withheld and Employers Information. For the purpose of illustration, assuming ito po ang 2316 na binigay sa atin ng employer. Ang information ng employee at employer ay ililipat natin sa 1700. Then sa mga amount naman, ang gagamitin natin ay ang mga amounts dito sa Part 4A or yung summary. So let's start mag-fill out sa Form 1700. At dito tayo magsimula sa Part 1. Dito sa number 1, ilalagay natin ang year 2020 kasi ang 2316 natin ay for year 2020. Dito naman sa number 2, i-X natin ang no kasi hindi po amended ang fina-file natin. Ang amended return ay ang pag-ulit ng pag-file ng same return kasi may i-correct ka na information sa dati mong na-file. So since original or initial return ang fina-file natin, kaya i-X natin ang no. Sa number 3 naman, hindi na natin yan i-fill out kasi may nakalagay na alphanumeric tax code or ATC. Sa number 4, ilagay natin ang TIN. Sa number 5, ilagay natin ang RDO code ng BIR district na may jurisdiction sa atin. Pero kung hindi nyo alam ang RDO code nyo, itanong nyo lang sa officer ng BIR. Sa number 6, i-X natin ang employee. Din itong NRA-NETB para yan sa mga non-resident alien not engaged in trade or business in the Philippines. Then, ilagay natin dito ang pangalan, address, zip code, birth date, email address, and citizenship. Sa number 12 naman, i-X natin ang no kasi wala tayong foreign tax credit. Then, ilagay natin ang contact number. Then, assuming single si Mr. Vicente. Then, hindi natin i-fill out ang part 2 kasi single si Mr. Vicente. Then, punta na tayo dito sa page 2 ng 1700. Dito sa page 2, unahin natin mag-fill out sa part 6. So, i-X natin dito sa taxpayer kung ang ilalagay dito na employer ay kay taxpayer filer. Pero kung ang ilalagay naman dito ay employer ng spouse, i-X natin dito ang spouse. Sa schedule na ito, may naka-allocate na space for a maximum of 4 employers. Kaya kahit employee din ng spouse mo ay pwede dito. So for this illustration, i-X natin ang box sa taxpayer, then ilagay natin ang name ng employer, then dito naman ang TIN number ng employer. Then dito sa computation of Schedule 1, ilagay natin ang compensation income galing sa employer dito sa taas. So tingnan natin sa 2316 kung magkano ba ang compensation income ni Mr. Vicente. So ito po ang kanyang 2316 at ito po ang kanyang gross compensation. And that is 600,000. So ilipat natin ito sa Form 1700. Then dito naman sa tax withheld, kunin din natin ang amount sa 2316. So ito po ang kanyang tax withheld and that is 50,000. So ilipat din natin yan doon sa Form 1700. So since isa lang ang employer ni Mr. Vicente, wala na tayong ilalagay dito sa number 2, 3, and 4. At ika-carry over na lang natin ang kanyang gross compensation income dito sa number 5A. Then, ika-carry over din natin ang kanyang tax withheld dito sa number 5A kasi wala naman tayong naidagdag na other tax withheld kasi isa lang ang kanyang employer. Now, punta na tayo dito sa taas ng page 2. Dito ilagay natin ang TIN number, then dito naman ang apelyido. Sa part 5A, dito sa number 42, ilagay natin ang gross compensation ni Mr. Vicente na nilagay natin kanina dito sa number 5A sa baba. Then sa number 43 naman, kunin natin ang amount niyan sa 2316. So tingnan natin ang 2316 at ito ang kanyang non-taxable exempt compensation and that is 120,000. So ilipat natin ito sa number 43 ng Form 1700. Dito naman sa number 44, ito ang difference ng number 42 at number 43. So that is 480,000.
Sa number 45 naman, dito natin ilalagay kung mayroon kang other taxable non-business non-professional income. Ang example dito ay ang honorarium na binigay sa iyo noong nagsalita ka sa isang activity, or for example, isa kang teacher ng DepEd tapos ang city government kung saan ka naka-assign ay nagbibigay ng allowance sa mga teacher. So ang allowance na natanggap mo from LGU ay dito mo yan ilalagay. Assuming wala tayong na-receive na other taxable income, kaya i-blank lang natin itong number 45. Sa number 46, dito natin ilalagay ang total taxable income from number 44 and number 45. So since wala tayong amount sa number 45, i-carry over lang natin ang amount sa number 44. Itong taxable income sa number 46, ito ang isa-subject natin sa graduated income tax table na makikita dito sa baba ng page 2. Dito sa baba ng page 2, mayroong table 1 at table 2. Ang table 1 ay applicable siya from January 1, 2018 to December 31, 2022. While ang table 2 ay applicable starting January 1, 2023. So since 2020 ang taxable year natin, ang gagamitin natin sa pag-compute ng income tax ay ang table 1. So based sa table 1, ang taxable income na 480,000 ay nasa third bracket ng table, kung saan ang 400,000 nito ay may income tax na 30,000 pesos at ang sobra naman na 80,000 pesos ay may tax na 25%. So that is amounting to 20,000. So ang tax due ni Mr. Vicente ay 50,000, that is 30,000 doon sa 400 and 20,000 doon sa 80,000 na na-compute natin gamit ang table 1. Dito naman sa part 5B, i-skip lang natin yan kasi applicable lang yan sa mga non-resident alien. So punta na tayo dito sa part 5C. Dito sa number 54, ilagay natin ang tax withheld na na-compute natin kanina sa part 6. So that is 50,000. Sa number 55 naman, magkakaroon lang yan ng amount kung amended return na ang fina-file natin at kung may nabayaran tayo sa original or initial return na final natin dati. So since hindi ito amended return, i-blank lang natin itong number 55. Ang number 56 naman, i-blank din natin yan kasi wala tayong foreign tax credit. Sa number 57, i-blank din natin yan kasi wala tayong other tax credit such as advance payment ng income tax. Sa number 58, dito natin ilalagay ang total ng mga tax credit na makikita sa number 54, 55, 56 at 57. So since isa lang ang tax credit natin, i-carry over lang natin ang tax credit sa number 54. Sa number 59 naman, dito po natin ilalagay ang difference ng number 47 na tax due at number 58 na total tax credit. Pag mas malaki po ang amount sa number 47 compared sa number 58, may babayaran ka po na tax. Kung pareho sila ng amount, wala pong babayaran na income tax. So based po sa illustration natin, ang tax due ay equal sa tax credit. Kaya ilagay natin dito sa number 59 ay 0. Now, i-transfer natin ang mga amounts dito sa part 5 to part 3 ng page 1. Dito po sa number 26, ilagay natin ang tax due na na-compute natin sa number 47 sa page 2. So, that is 50,000. Dito naman sa number 27, ilagay natin ang tax credit na na-compute natin sa number 58 doon sa page 2. Ang number 28 naman, yan po ang difference ng number 26 at number 27. So since equal po sila, lagyan lang natin dito ng 0. Sa number 29 naman, dyan po nilalagay ang amounts na babayaran mo for second installment. Para po makaabil ng second installment, kailangan po dapat ang tax due mo ay lagpas ng 2,000 pesos at ang initial payment mo dapat at the time of filing ay at least 50% ng tax due. At ang balance ay pwede mo na bayaran on or before October 15. Based po dito sa illustration natin, wala pong amounts ang pwede ma-subject for second installment kasi wala namang babayaran si Mr. Vicente at the time of filing. Sa number 30, ilagay din natin ang 0 kasi wala naman tayong amount from number 28 at number 29.
Dito naman sa number 31, 32 at 33, dito po nilalagay ang mga penalties kung late tayo nag-file ng return or late nagbayad ng tax o wrong venue ang pagbayad natin ng tax. Ang wrong venue po ay ang pag-file or pagbayad ng tax doon sa BIR District Office or its agent na wala namang jurisdiction sa registration natin. So let's assume na wala po tayong penalties kaya i-blank lang natin ang number 31, 32, 33 at 34. Sa number 35 at 36, i-zero din natin yan kasi wala naman tayong babayaran na tax. Then, pirmahan ang return at pwede na tayo mag-file sa BIR on or before April 15, 2021. So, sa pag-file po ng return, dapat tatlo po ang 1700 at saka tatlong copies din ang 2316. Kasi pag nag-file tayo, kukunin yan ng BIR yung dalawa at yung isa ay ang file copy ng taxpayer. If in case po may babayaran ng income tax return, pwede po kayo magbayad sa Revenue Collection Officer na may jurisdiction sa inyo. Pwede rin sa authorized agent banks ng BIR District Office na may jurisdiction sa registration nyo. Or pwede rin sa online payments such as GCash. Pero ang Form 1700 ay doon nyo ipapile sa BIR Form Facility ng BIR na makikita sa BIR website. Kung no payment naman ang return or walang babayaran, kailangan po i-file ang return sa BIR Form Facility ng BIR na makikita sa BIR website on or before April 15 after the close of the calendar year. In relation po to purely compensation income earner taxpayer, pwede po kayo hindi mag-file ng income tax return kung qualified po kayo for substituted filing. Ang requirements po para mag-qualify ka for substituted filing per Revenue Regulations number 11-2018, dapat po ikaw ay una, purely compensation income earner only, meaning wala kang business. Then, yung number 2, dapat ang tax due mo ay equal sa tax withheld. Then, yung number 3, isa lang ang employer mo during the calendar year. Then, yung number 4, kung may asawa po kayo, dapat ang asawa ay walang trabaho or kung may trabaho man, dapat purely compensation income earner din. At ang kanyang tax due ay equal din sa kanyang tax withheld. Then yung panglima na requirements is dapat ang employer nyo ay nakapag-submit sa BIR ng mga copy ng 2316 ng employees with certified list of employees qualified for substituted filing of income tax return. So pag may isa dito na mga requirements na hindi mo na-meet, ikaw ay required mag-file ng income tax return at disqualified ka mag-avail ng substituted filing. So that's it for the topic. Don't forget to like and subscribe this channel. Thank you.